guys, good morning no. Shout out. So dito tayo sa likod ng building to. Yan. Ang gagawin natin ngayon, magre-repair tayo ng tubig. Linya ng tubig. Bali, kasi natin, bubulutin natin yung tatlong tubo. Bubulutin tatlong tubo, ililipat sa gitna. Kasi itong dalawa, wala na. So, kailangan natin bakbakin yan, bakbakin. So, gamit ang silsil sa martilyo. Okay. Ito lang, kailangan yan. Okay. Let's go! Kaya na kalawat. Puputok. Ay, naka. Sablay. Puputok. Gimana kasi? Puputok yung tubo.
Mag-ipon kayo tubig ha. Mag-ipon kayo tubig. Tapos ito. Tawakan ng tagas ng puno. Pero wala kang talagang palitan. Ito ang nilipat dito sa gitna. Isaw. So, umutok yung isang tubo. Torni! Sumutok kaya medyo mabilisan lang talaga to. Try ko. Wow. Ay, lumakas yung tubig. Lumakas yung tubig. So, okay. So, see you later. So, ayan, no. Hindi pa tayo tapos magbutas. Kadali. Lakas, oh. Kailangan natin patayin yung main. Okay lang naman kasi puputulin na rin naman niya. Papatayin na yan. So, okay lang. Patayin lang natin yung main para makapagtrabaho tayo ng ayos. Okay. Alright. Ayan, so yan guys. Ayan, nabutas ko na yung dalawa. Kaso pumutok yung tubo. Nadali, konting ano lang, pumutok kasi luma na rin talaga siya. Baha. So, pinatay ko muna yung main. Punta na tayo sa labas. Tawagin ko yung kasama ko. Para kasi mabilisan yan, hindi pwedeng mabagal. Yun, so break time na pala. Yun. Inabot tayo ng break time. So, shout out sa kanila. Inabot ng break time. Alright. Inabot ako ng break time. Shout out nga pala sa aking solid supporter, Sinabong. Ayun ang shout out. Shout out. Alright. Yun. Mag-lunch break na sila. Inabot ako ng lunch break. So yan. Break time na kaya mabilisan. Shout out kay Taba. Alright. Oh, diba? Inabot tayo ng lunch break. Alright. Oh, shout out. Oh, la. Shout out, idol. So, inabot tayo ng lunch break talaga. So, okay. Ito, pinatay ko muna yung main. Oh, sana all. Pinatay ko muna yung main. Ayan. Ayan yung pinaka-main niya. So, shout out sa dalawang to. Shout out sa dalawang to. Okay. Alright. Oy, CJ! Magwalis ka na dito, oy! Okay. No. Alright. See you later. See you later. Alright. So ayan guys, so tanggal na. Putol na. Madalian lang kasi ginagamit yung tubig sa CR. So kailangan lagyan ng supply. So nilagyan ko muna ng end cap para maano. So ayan, butas na siya, tanggal na. So ayan, dito namin ilalagay yung gripo bago, panibago. And then ito, patayin na siya. Kasi hindi naman siya ginagamit. So actually kinakalawang na din. So ayan. So ito, sasarado na rin. Sementohin ko na lang mamaya, okay? So abang-abang lang, no? So shout out sa inyong lahat, okay? So magla-lunch muna ako. So sakto, okay? Alright, shout out sa inyong lahat. Mga Arlene Tacloy, shout out. BCC Ban, okay? Alright. So yan. Ayan na, oh. Malagyan na. So hanggang dyan lang yan. End cap lang. Tapos didugtong lang yan dyan. Yan. Tapos sisimentohin na lang. Alright. Ito patay na. Saan kayo pang silsil ko? Pang silsil at saka itak. Agoy. Okay na siya. Hindi pa, mga 30 minutes. Okay.
Hila. Diba? Alright, sa loob na lang. Kaya lang nabunot yung tubig doon, yung gripo. Kaya ayusin yun. Kaya may sobra pa nga oh. Alright. Dadalhin sa loob. So, kailangan samintuhan din yung loob. Okay. Pantayin muna natin matuyo to para maganda yung paglagay natin sa loob. Okay. Alright, ayan lang. Basic. Basic, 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 basic. Alright. Okay. Sinamay? Hindi mainit. Bakit? Hoy! Makakain na ako na. Paano?
Right? Basta. Tandaan lang ha, ulit ko. Bago pa. Oh. So, okay na. Shout out, tayo mo lahat. Okay. Sige. Shout out. Peace.